What's up, ketchup? So, pakukulaan muna natin ang ating mga salagubang. Papakuloan natin siya ng tubig. Lalagyan din natin yan ng suka. Ayan, para kumunot po ang lasa niya bago natin i-fry ang ating salagubang at igisa sa mantika. Ayan. So, lagyan din natin ng bawang. Pampabango yan, mga kamaster. Lagyan din natin ng isang basong tubig. Ayan, so haluin muna natin mga kamaster. Lagyan natin ng suka para yan yung cook. Para kumunot po yung asim niya. Ayan, sinilagyan na din natin ng magic sarap. Ayan. So guys, pakukulaan muna natin ng ating salagubang.